What's up guys? Welcome ali sa akin channel Cruel Tax and accounting tutorial. At welcome sa second video ng ating business law series. Ang pag-uusapan natin dito is chapter 1 o yung general provisions ng title 1 ng book 4 of the civil code or yun yung obligations. So itong general provisions, hintayin natin sa dalawa kasi medyo mahaba siya, no? This is part 1 of 2. So, ano ba ano nga ba mga pag-uusapan natin dito sa lecture na to? So, in this lecture, ang pag-uusapan lang natin is dalawang article. Article 1156 and 1157. Ang coverage nun is yung meaning of obligation, essential requisites of an obligation, kinds of obligation, and sa huli, pag-uusapan natin yung sources of obligations. Okay. So, ano nga ba ang meaning ng obligation? Kasi ito yung pinaka main topic natin ngayon. eh. Dinefine yan ng Article 1156. So, the first article in our series. Ano sabi doon? An obligation is a juridical necessity. So, yun yung unang binigyan niya. To give to do o kaya not to do. Simpleng simplang obligation is a necessity to give, to do o kaya not to do. Pero mamaya kailangan nating liwanagin. Ano ba ang ibig sabihin ng juridical necessity? Okay? So, yun ang na isunod natin. Ano nga ba ang ibig sabihin ng juridical necessity? Ito yung ibig sabihin yan. Ibig sabihin yan, in case of non-compliance ng isang party to the agreement ano ba yung dapat niya i-comply the obligation to give to do o kaya obligation not to do di diba? pag hindi niya na comply ano man yung mapag-usapan dito sa tatlo na to ano mangyayari itong si agree party o yung naargaviado meron siya right To call upon the court of justice Sa madaling salita Pwede kanyang kasuhan Bakit kanyang kakasuhan? Eh kasi ang target niya ito Di ba hindi ka nag-comply? Siyempre, ang target niya is To enforce what has been agreed Kung meron kang dapat ibigay O okay, ipapano yun? Uh, request niya na parin mo yun, meron kang dapat gawin o kaya meron kang hindi dapat gawin ipapaandan yun sa'yo, so that's enforcement, o kaya naman kung imposible nang gawin, or ibigay kung ano man yun na pag-usapan nyo, ay eh, the payment of the equivalent value plus consequential damages okay so yun yung ibig sabihin ng juridical necessity ibig sabihin, hindi natin pwedeng baliwalain so we have to follow Itong mga obligation na pag-uusapan natin dito sa Obligations and Contracts Ngayon, tuloy natin In an obligation, para masabi natin na ang obligation ay Isa talagang valid obligation, there are four essential requisites Ano-ano yon Nandayo ito ha Una, we have the obligation must have a passive subject Sino ba yun? Si debtor or si obligor. Yung may dapat gawin, yung may dapat bayaran, o yung kaya yung mayroong hindi dapat gawin, na to do, no? Meron din tayong active subject, si creditor or si obligee. And then, you also have yung object, o kaya prestation minsan, which is the subject matter. Ano yung gagawin? O, liwanagin na natin, ano yung ibibigay? Ano yung gagawin? O kaya, ano yung hindi gagawin? Okay. So, that is the object or the subject matter of the obligation. Natural, meron ganun. And then, number four, the legal tie or juridical tie, yung tinatawag na efficient cause, ito yung what binds the passive and active subject. So, pwede natin sabihin ito yung kanilang agreement or contract. Okay. Madali lang tandaan, ano? So, dapat meron tayong passive subject. Meron din tayo dapat active subject. Meron tayong legal tie. At merong object. O, di ba? Pag nakalimutan mo, tanda mo lang palo. Matatandaan mo na kung ano yung four essential requisites of an obligation. Ngayon, tuloy natin. Mag-sample tayo. Alimbawa, Napa agreed to rent a space from Dende for a monthly rental of 10,000. Tanong, can you identify the four elements of an obligation? Lagay natin. The passive subject, the active subject, the legal tie, and the object. O, so, yunahin na natin yung ano ba yung pinag-usapan nila? Ano ba yung prestation nila? What is the subject matter? Diba ang subject matter nila is rental of space. Correct? Ano yung legal tie or yung efficient cost nila or what binds them? E yung kanilang contract or agreement. Remember, pwedeng oral naman ng contract. Pwede rin written. O kaya kahit walang binanggit dito, so meron silang contract na dalawa. Ito na ngayon. Who is the passive subject and who is the active subject. Kung matatandaan natin, pag sinabing passive subject, siya si obligor. Yung merong dapat gawin, to give, to do, or not to do. Sino ba sa dalawa yan? Sinapa or si Dende. So, obviously, ito ay si napa. Therefore, the active subject or the obligee is si Dende. Okay, so dapat marunong ka mag-identify ng apat na essential requisites ng isang obligation. Okay? So sana maliwanag 'yan. Tuloy natin. <coughs> Ngayon, parang nabang nabanggit ko na to kanina. Ano ba ang dire ng batas na form ng obligation? Ibig sabihin, ito ba ay dapat in writing? Pwede bang oral? General rule, the law does not require any form. Ibig sabihin, pwedeng ang usapan nyo, agreement nyo, kontrata nyo ay in writing or pedering, oral. Okay. Alin man dyan, yan ay i-consider as valid. Kaya lang, let me remind you, there are certain contracts na required in writing. Halimbawa, ikaw ay sumali sa isang partnership nag-contribute ka ng land o in writing dapat yan at marami pang ibang example na dapat in writing notarize okay per general rule no form is prescribed by the law ngayon tuloy natin what are the different kinds of obligation according to subject matter yung subject matter yung ating prestation yung ating object Okay? And dalawa lang naman yung uri ng obligation according to subject matter. We have real obligation. O, di ba? Ano yun? Obligation to give a thing. You call that real obligation. And then, we have personal obligation. Ito yun. Diba? Yung obligation to do o kaya not to do an act. ba diba? Ito rin yung nasa definition sa Article 11.56 Yung to give, to do, or not to do Yung natilang yan isang real, isang personal. So, madaling tandaan niya, ano? And then, as an addition, pag sinabi natin personal obligation, alam lima, obligation to do, we call that positive personal obligation. Pag naman not to do ang involved, ito ay tinatawag na negative personal obligation. Mag-example tayo. Situation, tapos alamin natin kung ano siyang obligation. Goku, the seller, binds himself to deliver a car to Vegeta. To buy a real or personal obligation. So, syempre, sukat natin, ito ay isang real obligation. Bakit? Eh, kasi meron involved na car. Ito ay isang thing. Ang obligation niya is to give or to deliver the car. Kaya ito ay isang real obligation. Next, Gohan binds himself to construct the house of Bidel. O, anong klaseng obligation to? So, ang sabi dito, to construct. So, ito ay isang obligation to do. Therefore, ang sagot natin, ito ay isang positive personal obligation. Payaga? And then, finally, Goten obliges himself not to build. Ayun na. Not to build a fence on a certain portion of his lot in favor of trans who is entitled to a right to pay over the said lot. So, pumayag siya, no? Okay. Di obviously, ito ay not to do. Therefore, ito ay isang negative personal obligation. Okay? Kiting ka, dalawa lang yan. Real, tsaka personal obligation. Ito ay to give. Ito naman, pwedeng positive pwedeng negative to do or not to do okay ngayon pagsabi naman natin eh saan nga ba nanggagaling ang mga obligations what are the sources of obligation sagutin natin to sa pamamagitan ng isang article yung article 1157 the second article sabi doon obligation arises from the following from law contracts quasi-contracts, acts or omissions punished by law or crimes. And number five, quasi-delicts. Okay. So, batas at kontrata. Itong tatlo na ito, mamaya, malalaman mo pa. Lalo na sa part two nitong general provisions na itong mga to ay mababasa mo rin sa law. Kaya lumalabas na itong 3, 4, 5 is part din ng law. Uh, di ba So, para lumalabas dalawa lang ang source. Law and contracts. Okay? Pero specifically, binanggit sa Article 1157 na ah, yan yung mga sources. Iisa-isahin natin yan. Okay? So, inahin na natin yung source of obligation, yung law. Ano ibig sabihin nun? Ito yung obligations imposed by the law itself. Ibig sabihin, nakasulat mismo. Ano? Batas mismo siya. Batas mismo ang nagsasabi na merong obligation na ganito. It is imposed by law. Sample na natin. Number one, all Filipinos earning income are required to pay income tax. O, makikita mo yan sa ating tax code. At ang ating tax code ay isang lo. Oh, isang batas 'yan. Gaano din number 2 business registration is required by the local government code and the tax code. Itong dalawa na 'to ay pareho ring batas. Okay, sa madaling salita, kaya mayroong obligation ay eh, kasi may sinabi yung batas. Na ito yung ating obligation. Okay? So imposed by the law itself. Yeah, number two is contracts. Ano naman 'yung contract? So hindi ko hindi ito kagaya ng ano na nakasulat na, no? Predefined na. Ito naman 'yung arise from the stipulation of the parties. Ibig sabihin sa kanilang agreement. Halimbawa si X chaka si Y. Karon sila ng usapan, no? Meron silang contract. Okay. Sampla natin. Halimbawa, ikaw ay pumasok sa isang loan agreement. Siyempre, na bilang uh, debtor, you are obliged to repay the loan. Saan galing iyong obligation? Sa contract. Ano nakalagay sa contract? When to pay. Oh, probably ganun. How much is the interest. Ito ba ay installment or one-time payment? So, you have to follow what is provided in the contract. Okay? At ito, nagbabago-bago to depende sa parties. Diba? Hindi naman lahat ng loan agreement ay ganito ang provisions. Okay? And then number two, example, yung employment contract. Siyempre, both the employer and employee are bound by the employment contract. Halimbawa, napag-usapan doon magkano ang basics, basic salary, what is your position. O, kasama na dyan yung, yung duties and responsibilities. So, dapat sundin ninyo yan. Diba? O, di ba? Una Unang-unang magkakaiba ng sweldo, di ba? Magkakaiba ng position. O, minsan may part-time, may full-time. So, you have to follow what is provided in the employment contract. Ngayon, tuloy natin. Number 3 is yung quasi-contracts. At teka muna. Contracts daw siya, pero dinuktungan ang salitang quasi. Ano ba bigsibihin ng quasi or quasi? Ikaw nga ng iba. Bigsibihin niya sa Tagalog. Pwede natin i-translate yan as parang parang contract pero hindi talaga contract, parang lang. Okay? Ang tanong ba siya naging parang contract. Okay? So tingnan natin. It arises from lawful, okay, voluntary and unilateral acts which are enforceable to the end. Ito yung konsepto kasi that no one shall be unjustly enriched or benefited at the expense of another. So ayun yung konsepto no. Merong involved na expense na ito ay ginastos ng ibang tao or ibang party. Expense incurred by another for you or for someone. Parang ganun yung konsepto. At dahil gumastos itong other party para sa iyo, ang duty mo ngayon is to reimburse or return what has been incurred. Parang ganun yung konsepto niya, no? So, mamaya magkakaroon pa tayo ng marami example, lalo na sa part 2. Sample na natin. Halimbawa, the obligation to return money paid by mistake or which is not due. ba? diba? Sa'yo binayad, hindi naman sa'yo. Kailangan mo ibalik yan. O, no? kailangan mo yang isole. Okay? <clears throat> mamaya, mas maliliwanag pa natin yan. So, quasi contracts. Inuulit ko, ito rin quasi contracts ay mababasa mo ito sa law. Specifically, dito rin sa uh, sa civil code natin. Particularly, mababasa mo rin yan sa book 4. Okay, mamaya paliwanag pa natin yung tungkol sa book 4 na yan. Ngayon, tuloy natin. So, the fourth source is yung crimes or acts of omission. So, krimen. Ganon, para mas madali natin maintindihan. Sabi dito, arise from, ito yung obligation na civil liability, which is the consequence of a criminal offense. Pag nakagawa ka ng krimen kasi, generally, ikaw ay makukulong. That's your criminal liability. Plus, nagbabayad ka pa minsan ng penalty and this is your civil liability at bakit nagkaroon ng civil liability kasi nga you committed you committed a criminal offense sample the duty of a killer to indemnify the heir of the victim malibaw ang napatay niya is yung head of the family wala nang income yon so walang indemnify or bayaran niya yung mga anak or asawa. Number two, the obligation of a thief to return the stolen car. Uh, yan yan. Okay. Kaya merong obligation kasi merong nagawang crime or crime. Okay. And then number five, we have yung quasi-delicts or quasi tort. So, ginamit na naman yung salitang quasi. So, parang na naman. Ega eh, niya. Ano ba yung delict? Pag sinabing delict crime. So, parang crime ganina parang contract this time parang crime saan naman to nag arise it arise from una meron daw damage done yan yan to another bakit through an act anong dahilan eh kasalanan niya you know there being fault o kaya o kaya nagkaroon ng damage ikaw ay nakapagbabaya ano through your negligence at dahil dito sa act na ito through your negligence nagkaroon ka ng dapat bayaran na damages pero dito hindi siya intentional kagaya nung sa crime kaya ang dapat mo lang gawin is generally to pay for the damages palitan mo yung nasira o bayaran mo yung nasira. Parang ganon. Okay. So, tuloy natin. Example. Number one, nakatira ka sa building. Ah. Parang ganito concept yun ito. The obligation of the head of the family that lives in a building or fart thereof to answer for damages caused by things thrown. Ayan. Nagtapo ng TV, tinamaan yung nasa baba. Diba? O kaya na itulak yung paso, tinamaan sa ulo yung nasa baba. Siyempre, you are obliged to pay for The medical expenses ako so, nakapatay ka no di lalo na or kung may nasira kang gamit you are obliged o limbawa no may alaga kang aso yung aso mo mahilig manira ng gamit so you are obliged to pay for the damages done okay so ganoon yung quasi ay pero niliwanag dito but no contractual relation exists between the party wala kayong pinag-usapan pero dahil ikaw ay nag-cause ng damage, ayun na. Magkakaroon ka ngayon ng obligation to pay. Okay? So, thank you. So, yan ang part 1 ng ating general provision. Sabangan nyo yung part 2. Tititalihin pa natin ngayon doon yung mga different sources of obligation.